Noong February 26, 1991, sa kasagsagan ng Gulf War o ang Iraqi invasion sa Kuwait, inatake ng US ang Iraqi Republican Guard Armored Division sa disyerto ng Southern Iraq na nagresulta sa isang napakadugong tank battle, ang pinakamalupit na tank battle na naganap sa 20th century. Ito ang kwento ng Battle of 73 Hastings sa kasagsagan ng Operation Desert Storm o ang Gulf War, kung saan ipinakita ng US sa mundo kung gaano kalupit ang kanilang mga bagong teknolohiya sa digmaan at higit sa lahat ang kanilang superior strategy sa labanan na nagresulta sa pinakamalupit na bakbakan ng mga tangke de gera sa pagitan ng US 2nd Armored Cavalry Division laban sa Iraqi Republican Guard Armored Division na dahilan sa pagkatalo ng Iraq sa Gulf War at pag-atras ng Iraqi forces sa bansang Kuwait. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiseth TV. Noong August 2, 1990, inatake ng Iraq ang bansang Kuwait sa pamumuno ng Iraqi dictator na si Saddam Hussein na nagresulta sa pagsakop ng Iraqi forces sa bansang Kuwait na siyang nag-trigger sa Gulf War na nagdulot ng matinding gulo sa Middle East. Ayon kay Saddam na ang Kuwait ay parte naman daw talaga ng Iraq, ito raw ay dati nilang probinsya kung hindi lang dahil sa Britanya na siyang gumuhit ng border sa pagitan ng Iraq at Kuwait ay sana hindi ito nahiwalay sa kanila at kung ano-ano pang mga rason ang ibinigay nito para ma-justify ang kanilang ginawang pag-atake sa Kuwait. Pero ang totoong dahilan talaga ay hindi na kayang bayaran ng Iraq ang kanilang pagkakautang sa Kuwait dahil bankrupt na ang Iraq sa mga panahong yun dahil sa kanilang digmaan sa Iran. At meron tayong video tungkol sa Gulf War kung gusto ninyo ng mas detalyadong paksa tungkol sa dahilan ng Iraqi invasion sa Kuwait na may title na kung ano ba ang Operation Desert Storm sa Gulf War. Nagbigay naman kaagad ng ultimatum ang UN sa Iraq na kinakailangang umalis ang puwersa ni Saddam sa Kuwait sa January 15, 1991 dahil kung hindi ay gegerahin ito ng US Allied Forces pero hindi ito pinansin ni Saddam at patuloy na inuukupa ang bansang Kuwait. Kaya mahigit sa 200,000 troops ng combined US at British forces ang dumating sa Saudi Arabia para sa paghahanda sa digmaan sa lugar na pinamumunuan ng isang US general na si Norman Schwarzkopf. Ipinadala rin ng US ng kanilang 6 na aircraft carriers sa Persian Gulf at 1,000 mga advanced na kagamitang pangdigma ang dumating sa Saudi Arabia. Nagbigay rin ng mahigpit na warning ang US kay Saddam na kapag gagamitin ito ang kanilang mga chemical weapons sa digmaan ay babagsakan nila ng Iraq ng nuclear bomb hanggang sa mabura ito sa mapa. Samantala, inilagay naman kaagad ni Saddam ang kanyang 16 na infantry divisions at 2 armored divisions sa southern Kuwait, malapit sa border ng Saudi Arabia, na siyang sasalubong sa US coalition kapag aatake ng US at papasok sa border ng Kuwait, habang nasa border lang ng Iraq at Kuwait ang reserbang puwersa ni Saddam na merong 8 dibisyon ng Iraqi Republican Guard, 1,000 tangke de gera at 120,000 na sundalong handang-handa na sa kahit anong mangyari sa labanan. Hindi na inisip ni Saddam ang kanilang border sa west dahil sa napakalawak na disyerto sa lugar at imposible na itong mapasok pa ng US dahil kahit sila mismo ay naliligaw sa napakalawak na disyerto ng kanilang border sa Saudi sa bahaging south ng Iraq. Ang hindi alam ni Saddam ay meron palang bagong teknolohiya ang US na siyang magbibigay sa mga Amerikano ng advantage sa bakbakan para makarating sa kanilang destinasyon, ang GPS or ang Global Positioning System.
Kahit ganun pa man ay matigas pa rin si Saddam at ayaw umalis sa Kuwait. Kaya 2 araw ang lumipas sa ultimatum noong January 17, 1991 ay sinimulan na ng US ang pag-atake sa Iraq, ang Operation Desert Storm. Unang inatake ng US Air Force ang syudad ng Baghdad hanggang sa naging kontrolado na ng US ang himpapawid sa Iraq. Pero nagpatuloy pa rin ang labanan dahil ayaw sumuko ni Saddam hanggang sa tumawid na sa border ng Kuwait at Saudi ang Iraqi forces at sinakop ang syudad ng Khafji kung saan napilitang i-deploy ng US ang kanilang ground troops sa lugar kasama ang puwersa ng Qatar para i-retake ang syudad mula sa mga Iraqi. Samantala, sa bahaging west ng border ng Iraq at Saudi noong February 24, 1991 ay nagsimula na ring umatake ang ground forces ng US at tinawid ang border kung saan pinasok ng US ang napakalawak na disyerto ng Iraq. Dala mga pinakabagong teknolohiya ng US sa militar, kasama na dito ang pinakamalupit nilang tangke sa mga panahong yon, ang M1A1 Abrams main battle tanks na siyang unang nag-advance sa lugar kasama ang US Marines kung saan wala silang nakasalubong na Iraqi forces at kung meron man ay malayo pa ay nakaangat ng watawat ng pagsuko kaya patuloy na nag-a-advance ang US sa lugar. Pero bumagal ang pag-advance ng US sa loob ng 2 araw sa bahaging southwest ng Iraq dahil sa sandstorm at hirap ng terrain sa lugar kung saan nalaman naman kagad ng Iraqi forces na nasa bahaging west pala ang main force ng US na siyang magka-cut off sa kanilang puwersa na nasa Kuwait. Kaya madali ang ipinadala ng Iraqi High Command ang kanilang 2 infantry divisions at 2 armored divisions sa bahaging northwest ng Iraq-Kuwait border para depensahan ang kanilang posisyon at ipinadala sa bahaging southwest ni Saddam ang kanilang kilabot na Tawakkal na Al Division na siyang sasalubong sa puwersa ng US sa lugar. Kasama na dito ang 1,000 T-72 Soviet battle tanks ni Saddam at ilang daang armored vehicles na produkto rin ng Soviet Union. Ang Tawakkal na Al Division or In God We Trust ay ang pinakamatatapang at pinaka-eksperyensyadong puwersa ni Saddam sa Iraq kung saan tagumpay nitong dinipensahan ang kanilang bansang Iraq sa loob ng 8 taon. At higit sa lahat ang puwersang ito ang siyang tumalo sa mga Iranian sa digmaan ng Iraq at Iran, ang pinaka-the best na warriors ng Iraqi Republican Guard. Kaya confident si Saddam na kayang-kaya nilang mapigilan at talunin ang puwersa ng US sa bakbakan. February 26, 1991, nagpatuloy ang pag-advance ng US forces sa disyerto ng Iraq hanggang sa marating nila ang 73 Easting na naka-align sa longitude sa mapa. Nakita nilang isang Tawakkal na Forward Division outpost na didepensahan ng Iraqi infantry na armado ng anti-tank guns at rocket-propelled grenades. Nagbigay naman kagad ng order ang US General sa lugar na si General McMaster na atakihin kagad ang puwersa ni Saddam. Kaya sabay-sabay na dumiretso ang mga tangke ng US papunta sa kanilang kalaban. Sa bilis ng takbo ng mga tangke sa disyerto ay nawala na ang visibility sa area. Pero napaka-high-tech ng US tanks ng M1A1 Abrams dahil meron itong thermal imaging system na kayang i-identify ang heat signature ng kanilang kalaban. Tuloy-tuloy na umatake ang US forces sa lugar at sabay-sabay na nagpaputok ang kanilang mga tangke sa outpost ng mga Iraqi. Paglagpas ng mga Abram tanks ng US sa outpost, sinalubong sila ng mga Iraqi tanks at isang madugong bakbakan kaagad ng mga tangke ang naganap sa lugar. 3 Iraqi tanks kaagad ang winasak ng US sa kanilang unang komprontasyon. Pero umatake rin ang mga Iraqi at mahigit sa 50 T-72 Soviet tanks ng Iraq ang sumalubong sa US at sabay-sabay na nagpaputok. Pero wala itong kalaban-laban sa napaka-high-tech at napakabilis ng US Abram tanks. Nagulat ng mga Iraqi sa sobrang bilis ng mga tangke ng US at sunod-sunod pa itong nagpapaputok at napaka-accurate di tulad ng kanilang mga T-72 tanks na manual ang pag-maneuver sa tank guns na siyang nagpapabagal sa pag-target nito sa mga tangke ng US. Sa loob lamang ng ilang minuto, winasak ng US ang unang linya ng pwersa ng Iraq sa lugar. Ang taktika
taktikang ito na ginamit ng US ay ginaya lang nila kay General Erwin Rommel, ang tank commander ng Nazi Germany noong World War II. Ang nagbago lang sa strategiya ng US ay napaka-high-tech na ng kanilang mga tangke. Ang M1A1 Abrams ang pinaka-high-tech na tangke ng US sa panahong yon. Ilang minuto ang makalipas, narating ng US ang pinaka-reserve outpost ng Iraqi Armored Division. Pati ito ay hindi pinatawad ng US at isa-isang winasak ang mga tangke ng Iraqi forces, pati na mga armored vehicles ng kanilang mga kalaban. Napakalakas naman sana ng depensa ng Iraqi forces sa lugar dahil meron na itong attack force, mga landmines at counter-attack force, at higit sa lahat ay reserve divisions. Pero sobrang bilis lang talaga at high-tech na mga tangke ng US, kaya wala itong kalaban-laban sa harapang bakbakan nila sa gitna ng disyerto. Samantala, ang isang dibisyon ng US sa bahaging norte ng lugar, ang Ghost Troop, ay patuloy rin na nag-a-advance sa kanilang posisyon at sinalubong ang isang napakalakas na sandstorm. Wala silang kaalam-alam na papunta pala sila sa pinaka-main na puwersa ng Iraq. Nang magkaharap ang magkabilang puwersa, nagsimula kaagad ang bakbakan, pero sa sobrang bilis ng mga tangke ng US ay hindi na kayang tamaan ng mga Iraqi tanks ng mga US tanks dahil sa mabagal lang pag-ikot ng kanilang mga tank guns, at higit sa lahat ay patuloy silang inuulan ng pagsabog ng mga US tanks. Sa loob lamang ng 90 minuto natapos ang bakbakan sa disyerto ng 73 Easting sa southern Iraq. Winasak ng US M1A1 Abrams at Bradley tanks ang mga Soviet T-72 tanks ng Iraqi Tawakkal na Mechanized Division. Isa lang ang namatay sa sundalo ng US at 19 ang sugatan, at isang Bradley tank lang ang nawasak, habang 1,000 naman ang namatay sa mga Iraqi soldiers. 1,300 ang naging prisoners at 160 T-72 tanks nila ang winasak ng pwersa ng US sa bakbakan sa 73 Easting, habang umatras naman panorte ang natitirang pwersa ni Saddam. 36 hours nang makalipas, napasok na ng US coalition ng Kuwait City na inabandona na ng pwersa ni Saddam. Tuwang-tuwa naman ang sibilyan sa syudad at puno ng pasasalamat sa koalisyon na sila ay malaya na sa kamay ni Saddam. At noong February 28, 1991, nagdeklara ng ceasefire ang presidente ng Amerika na si George H.W. Bush na siyang tumapos sa Gulf War. Pero mananatili pa ring diktador si Saddam Hussein sa Iraq hanggang sa pabagsakin ito ng bagong presidente ng Amerika na si George W. Bush, ang anak ni H.W. Bush na tumalo kay Saddam sa Gulf War, na mapapanood natin sa ating video na bakit nagkaroon ng digmaan sa Iraq. Hanggang dito na lang muna, at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abiset TV para sa mga susunod na video. Maraming salamat sa panunood.